What's up, everyone, and welcome to a new episode of Wild Brews. It's a talk show where we talk about biodiversity conservation and research, and sometimes just life in general. Now, Wild Brews is brought to you by BCSP, or the Biodiversity Conservation Society of the Philippines, and we're an organization of researchers, conservation practitioners, and advocates of Philippine biodiversity. And all of our guests today are professional wildlife biologists or botanists or conservationists. So lahat sila may GP, gratuitous permit, and uh, corresponding communications about the research. So don't worry. And for our guests today, we will be talking to four pa lang sila ngayon, pero we will have five guests who are in various organizations. So our first guest is Sir John Michael Galindon from the National Museum of Natural History. Hi, sir. Can you give us a little intro about yourself and the taxa that you are uh, specializing in? Hello to Wild Brews viewers, no, listeners. I'm Mike Galindon from the National Museum of the Philippines. So I'm a researcher, particularly at the Botany and National Herbarium Division. So mga pinag-aralan ko mga halaman. Pero particularly mga flowering plants kasi sobrang laki ng halaman. So yun lang. Hello. Ayun, so malaking group ang flowering plants. Thank you very much, Mike. And then another guest, we have Nikki Diane Rayolubit from University of Kansas. Hi, Ate Hi, Nikday. hi Des, hi everyone. So I'm Nikki Deanne Lubit. I'm doing graduate studies at University of Kansas right now. I am a wildlife biologist, so anything from amphibians, reptiles, birds, and mammals. That's the job. Mas maliit sa flowering plants. So terrestrial vertebrates mostly. That's it.
Yes, thank you very much, Ate Nikday. And then we also have Kathleen Shello from the Mindoro Biodiversity Conservation Foundation Incorporated. Hi, Ate Kyle. Hello, good evening everyone. And sa iba pa na baka nasa ibang bansa, good morning naman. So I'm currently the research program manager of Mindoro Biodiversity Conservation Foundation. So ang research interest ko talaga is bats. Pero bilang research program manager, I need to be all-rounder na. So kailangan ko na aralin yung birds and herbs na katulad ni Nick Dai na mas konti pa rin kaysa sa flowering plants. Tama. And thank you very much, Ate Kyle. And we also have uh, Kier Mitchell Pitogo from the Protected Area Superintendent Office of Ala Valley Protected Landscape. Hi, Kier. Hello, ma'am. Good evening, everyone. Gandang gabi sa lahat. Okay, ako si Kier and I'm a wildlife biologist, early career, working at the Protected Area Superintendent Office po dito sa Ala Valley Protected Landscape under the DENR Penrose South Cotabato. So I specialize mainly on amphibians and reptiles, but since I'm a biologist in the Protected Area Office, I also start to include other wildlife as well, and that includes plants. Yeah, thank you very much, Care. Mhm. And we have another guest who will be joining us later today. Later ko na lang siya i-intro. Before I forget, let me introduce myself. Hi, I'm Des Fernandez from the University of the Philippines, Los Baños. I am currently working as an assistant professor for the university teaching zoo and wildlife. And in my spare time, I do research on mammals, particularly on carnivores. So for today's episode, we will be talking about fantastic beasts and how to find them. And before we go to the meat of our episode, I'd like to greet Anand Patel from Bhopal, India, who is listening, watching our program right now. Hi. Okay, so for our first topic today, we all had an introduction of what your species of choice is. The question is why did you want to study these species? How did you get started in research and conservation work on your chosen taxa? So I guess we go in the same order if you want, or you can speak up anytime you want. Okay, Mike, bakit Sige ako na. halaman? Bakit? Bakit halaman? Kasi in the first place, I'm a forester. No? But not all foresters go into being a botanist. No? They can go to DNR. But for me, kasi kaya ako nag-plant taxonomy or botanist. Kasi I passion when you know na may mga species ka nakikita, parang yun yung nagda-drive sa'yo to do more plant taxonomy. And you isipin mo na marami pang madi-discover. So yun siguro yung nag-drive sa akin. Nahiya ako sa early career biologist. Di ba? Parang, Late hindi na ba ako early tayo? career. Wag mid Mid. career. Yan. Ganyan. Okay, what made you decide to study or look for this? Actually, they found me. I was really super interested with amphibians and reptiles nung undergrad. And then, thinking about volunteering na kaagad sa National Museum. But then, nabibukid pala ako nung field ecology namin. So, my professor, Dr. Carmela Española, she asked me if I could be an assistant for her Luzon Parrot project distance sampling. So that was like 13 months na dire-diretsong field work. So sabi ko, syempre yes, kasi nag-offer na. And then it's basically, I never left that field. Ayun, dire-diretso na. So it started Kaladkarin with effect. birds. Yes, it Tapos? started with birds. Tapos, I call myself hanggang ngayon, herpetologist kasi amphibians and reptiles, and birds are reptiles. Boom. Ayan, di ba? So, birds are reptiles. There are feathered dinosaurs. Tapos,
one of the things that hinanap ko din is an amphibian. So, a tailed anuran. Ang weird pakinggan, no? So, hindi siya frogs or toads yan. Taxonomy-wise. Thank you, Ate Nikday. How about you, Ate Kyle? Yun ngayon, yung hinahanap namin is yung leaf cloud rat. So, yung leaf cloud rat is endemic to Mindoro. And yung holotype niya is, nung 1953 pa siya, nung 1953 pa siya nakita. And no other individuals was found. So, noong 2017, si GWC, si Global Wildlife Conservation, nag-launch nila nung the search for lost species. So, yun, nag-apply kami sa proposal and then na-accept naman. So, nag-start kami mag-search for the Ealing Rat ng 2019. Tapos yun, hanggang ngayon, sin-search pa rin namin siya. But on the sides, tumutulong naman ako sa DNR paghanap ng mga roost sites ng mga flying foxes. Bilang bats talaga yung first love ko. Yun. And how about you Care? Bakit? Um, Bakit herbs? Actually, yung ano ko, saan ako nanggaling? Galing ako sa dagat. Marine biology kasi yung undergrad ko. And most of my experience before were on Oh. marine conservation. Kasi 'di ba, I'm from General Santos and it's by the bay, Sarangani Bay Oo nga. Protected Seascape. So parang mas nauna akong in love dun sa Mm-mm. marine na side. But South Cotabato is more than just it's more than just the like marine thing stuff, no. We have also like mountain ranges. Like from the highway you could see yung mga intact forest namin dito in Southern Mindanao. So doon ako nag-start na nagka-interest into going or doing field work sa mga bundok. Kasi 'di ba? I mean, you cannot protect the sea or the ocean entirely without protecting the mountains, 'di ba? Kasi yung runoff and all. So doon ako nag-decide na I took a leap of faith. Tapos nag-enroll ako sa UPLD ng Wildlife Studies para mas ma-broaden yung knowledge ko sa wildlife kasi nga more on marine yung background ko. And doon ko talaga na feel na baka, baka yung wildlife biology yung talagang magiging career ko in the future because yun nga ang, ang daming kailangan gawin sa field na ito and especially in Southern Mindanao Mm-mm. where research and conservation is largely limited, di ba? And very thankful kasi when I was in at UPLB, namold ako ng mga professors and the Wild Force, I know they're watching now, nakikinig sila, hi Wild Force. Yun nga, sila yung parang the people, they mold me to be who I am today. Doon ako na in love sa wildlife biology and particularly dun sa amphibians and reptiles. Kasi advisor ko si Dr. Letty Afuang. So, yeah. So, yun yung parang naging story ko. So, now, nandito ako ngayon studying the particularly amphibians of reptiles ng Southern Mindanao. And my focus species particularly is the Gutman string frog that we recently rediscovered. Kasi when I was doing my master's in UPLB, I read a paper by Dr. Rafe Brown, yung sa description ng Gutman string frog nga. And yung last siya nakita in 1993 pa sa Mount Busa, yun talaga yung target site ko kasi nandun siya sa Sarangani province and it's very biologically understudied pa yung area. So, gustong puntahan doon at aralin ang kanilang herpetofauna as well as hanapin talaga yung Gutman string frog. So, parang yun na naging goal ko as a wildlife biologist. Yun po. Yeah, so ang focus ni Care is yung si Gutmani. And actually, the reason why hindi lang basta-basta we just pulled a random group together. Actually, these are all conservationists and researchers. Ang common theme sa kanila is they have discovered or rediscovered certain species. So maybe that's what you want. The next thing we could talk about, like si Mike. Mike na naman ang una. Mike, Sure, sige. anong makikwento mo sa aming bago or nakita muli na species? Hindi naman nakita mo di gaya nung kay Kirk. Pero Or yung yung mga hinahanap-hanap at nahanap. at So nahanap? yung yung sa amin naman, yung first discovery ko talaga, yung
smallest among giants kung tawagin. Mga rafflesia flower. Kasi ang common kasi, rafflesia flowers are known to have big or large flowers, no? Pero yung, yan ako. At So yung, saya-saya. yung nahanap namin, smallest, no? Hindi lang sa Philippines, but in the world, no? So siya ang pinakamaliit. So record breaker siya. Imagine parang shot glass lang siya. Yung laki. Ano, Oh. 10 on the average below 10 cm. So ganun siya. Ang pinakamalapit sa kanya I think is more or less 20 centimeter na flower. Yun yung full bloom na. Pero yung sa amin, maliit lang siya. And tatatakpan siya ng leaf litter kaya mahirap siyang makita. Imagine, kasi nakita namin to sa Nueva Ecija. Matagal na kami sa area eh. At nakita siya ng mga kasama namin mga field assistants na nagkakandak ng bird study. So na accidentally na niya yung leaf litter at nakita yung nagpakita. So yun. And also yung yung recent January lang to 2021 yung Hypericum Periongii sa naman siya sa Davao. Ito sa Luzon yung rafflesia, yung isa naman yung Davao namin. Yun yung current project namin with CMU and Botanical Research Institute of Texas yung breed. So nakita namin to sa Mount Tamigitan, yung Hypericum Periongii. Tapos nakakatawa dito, doon lang siya sa ridge makita. Pagbaba mo ng ridge, wala ka nang makikita. So doon lang yung major habitat niya or pinaka-habitat niya. So yun, siguro. And parang familiar yung scientific name nito. Can you tell us more about that? Yes. Yung Hypericum Periongii is named after Dr. Perry Ong. Kilala siya sa as conservation biologist. Kasi dati ako research assistant ni Sir Perry. So actually siya yung nag-drive sa akin to do research. Later na lang yung pagiging taxo, pero siya talaga yung nag-ano sa akin na to do biotype assessments. So in-involve niya ako. And he trusted me. Kaya ako nandito ngayon. Kaya ako naging botanist ngayon. So sabi ko noon, kasi unfortunately namatay siya 2019. Sabi ko, once na may makita ko new species, I will dedicate that species to him. And yung genus niya, Hypericum, no, makikita mo yung name niya, Perry. So parang sabi niya, Mike, dito ako pumunta, may Hypericum dito, pangalan mo sa akin. So, Ginabayan ka. Ginabayan ako. So yun. So parang kanta ang species, minsan may dedication din. Yes. May pag-dedicate, di ba? Yes. And then, kanina, okay, so Christian is joining us. Hi, Christian! Hi, Chan! Oh, sorry. Dalo ko yung laptop. Okay lang. Okay, Icha, now is your chance to introduce yourself and the taxon that you're studying. At sama mo na rin why. Hello po, ako po. Why not? Hindi ko manuway. Hello po, ako po si Christian, isang dalumpuli staff or biologist mula sa UPL Philippines National History. Ang inaral ko po ay mga bukod, insecto, bilang isang insectologist. Ang specialization ko ay mga ipi. Bakit? Hindi ko rin sure eh. Basta, malapit na ako sa Good. Member ka ba ng OO Club? Yung tipong sinabi sa'yo ng advisor mo na mag-aral ka ng ipis at umoo ka na lang? Or pinili mo talaga siya? OO Club yung tawag doon. Oo. Ako member ako ng OO Club. Ako din. Yes, Tama ako po kay din. Sir Casey.
Yung totoong kwento nun, dahil talaga yung gusto kong aralin nung nag-bio ako. Tapos, yung advisor ko is an entomologist, sabi niya, yung thesis naman kasi ano lang yun, para guide ka lang kung paano magsulat, ganyan. So, naging check ko ako. Tapos may time nun, nag-take ako ng entom course na may isang specimen na hindi ma-ID ni sir na EP yan. So, kung anong species ko yun. So, hindi ko alam ni sir. So, sorry sir, baka nanonood ka. So, yun na. So ano, nabudol-budol ka. In a way, gano'n. Ayun. Although, hindi ko pa Kasi naman ako rin, hindi na ako nakalis sa mga insect. Ang dami kasi. at na-enjoy mo rin naman siya in the end. Oh. Well, for me, member din ako ng Oppo Club dahil ang napunta sa aking advisor ay si Dr. Pau de Guia. At sabi niya sa akin, magmamamals ka. Opo. Ako din. Sir Di ba? Ito, si Vicky Gonzalez. Sabi niya, mag-aaral ka ng PATS. Okay. Yun. And how about Ate Nikday? Yan. Oh, meron palang club. Ako din eh. Kasi, yun nga, amphibians and reptiles, feeling ko ang sarap magdakma. Eh, kaso lang, syempre, tinanong ka na, gusto mo mag-study ng parrots? Yes, ma'am. Pero turuan niyo ako ng call. Kayang-kaya yan. O, alam niyo naman, ang mga advisor natin ay, kung PR lang sa kanilang species, PR talaga. Ayun. Hanggang ngayon, nag-birds pa rin ako dahil doon. Ano ba? Bakit? Bakit hindi? O, di ba? Bakit hindi? Yun yung sagot. Ang daming pwedeng aralin. Ay sobrang for me sa Pilipinas, kahit saan ka pumunta, sobrang pwedeng kung ano man piliin mo, may makukuha kang bago or parang may love story na mabubuo kada your species and your community and your taxa. So, yun yung yun lang. Tapos, nung early career, biologist pa ako, yung 22, ayan. Actually, alam niyo yung na-miss mo lang yung katrabaho mo sa field. So, si Joni at saka ako, we've been working for 10 months together. As in 10 months na 10-kilometer transect, pag naliligo, sabay kami sa river, pag natutulog, isang tent, ganyan. Tapos meron kaming parang, ano yung tawag? SEPANCS, separation anxiety after that nung project. Sabi ko, tapos ano siya mag-apply tayo ng Isabella Oriole. Sabi ko, sige, go for that. Kasi ako nga, feeling ko, pwede na akong mag-herbs or whatever. So, nagawa siya ng proposal, tapos kuha siya ng team na mga environmental scientists din. Tapos, edi malapit na yung deadline. Parang the day itself, sabi niya, Nick, gusto mong part ng project? Sabi ko, hala, akala ko sa'yo na yan. Ayun. So, yun. Kaya ako napasama. Tapos, masaya kasi, sasabihin ng paper, hindi pa siya nahahanap. Tapos ikaw, pupunta ka lang dun sa area na nahanap na. Tapos feeling mo, nandun siya. Or hoping na nandun siya. So, it took us a week to find it. Kabado kasi may pera kami para hanapin yung Isabella Oriole, tapos hindi namin mahanap. Oh my God, babalik ba namin yung pera? Ganun ba yun? Kasi early career biologist, hindi ko alam kung anong mangyayari kung hindi mo nahanap. Sayaw-sayaw, sabi ko, yun. Nagsayaw-sayaw din kami, promise lang. Kasi may mga kasama kami undergrad, nagsayaw-sayaw sila para sa makita yung Isabella Oriole, alay ng itlog, hanap kami ng bato. Oo, as in, sobrang funny namin nun. Kasi parang, sige na po, ilang araw ko na nag-anap. Pero sige na po. Ayun, tapos may bato pa yon na pangdar na bato. Pero yung bato ganito kalaki. So, sabi namin, bawal lunukin. Pag nalunok mo yon, makikita mo yung Isabella Oriole. Nagunos dili naman kami, hindi naman namin ginawa. Ganyan.
Baka sa afterlife mo na makita yung Isabela Oriole. I'm like, "Meow." So, nami-miss ko na rin mag-field pero meron tayong guest na nakakapag-field pa ngayon dahil, ah, dahil employee sila ng DNR, si Kier. At saka si Ate Kyle nakakapag-field pa rin 'yan. Ikaw naman Ate Kyle, ano namang mo today? Yun nga, yung inaaral namin ngayon is Hinahanap? yung hinahanap-hanap Nahanap? namin, Or hashtag hinahanap-hanap pa rin. So, yung hinahanap nga namin, hindi pa rin namin siya nahanap. And hindi pa namin na-check fully yung camera traps namin. Pero nag-start yung Eating Cloud research ay si Joff yung lead nun. Siya yung lead researcher. And then, since nung na-transfer na sa akin yung lead for the Eating Cloud rat, so continue namin for 2020, tapos hanggang 2021. Kakauwi ko lang actually galing sa field for the search. Pero yun nga, i-check pa namin yung mga camera traps and then may iniwan pa kaming camera trap sa field. Iniwan namin doon sa mga bantay gubat. Shout out ulit sa aming mga bantay gubat sa Ilinan ng Bulok Island. So, sila yung tumutulong sa amin ngayon sa pag-set up ng mga camera traps. Habang kami ay, nakabalik na ako sa Manila kasi medyo matagal na akong nandun sa field. Yun, hanggang ngayon, nagpa-conduct pa rin kami ng interviews for the local ecological knowledge kasi dun sa mismong Ilin Islands, medyo less yung nila knowledge on the species. Tapos ngayon, nag-continue kami ng informal interviews naman dito sa mainland. Kasi may mga reports din na syempre hindi pa validated reports na meron sa mainland. So, ganun ngayon yung ginagawa namin, mga informal interviews pa. Kasi ayaw din namin ma-risk na baka may biglang pumunta sa area, tapos, alam mo na, hindi natin alam yung mga activity. So, ganun yung And yun. So, Yeah, tapos sobrang naman, important na may magbabantay ng camera trap. Tapos ngayon sa flying foxes naman, yung mga barangays naman, tawag dito, mayroon silang mga environmental officers din. So parang tinatanong lang namin sila kung saan nila nakita yung mga rules. So yun lang muna yung ginagawa namin since hindi rin lahat ng areas ay pwede naming lapitan. So may mga naka-lockdown. Lalo yung Green Island, naka-lockdown din siya. So kasi may nag-positive. So medyo nahirapan din kami tumawid dun sa island. So ganun, may mga hindrances. Ngayon. So, yung Iling Cloud rat ay hinahanap-hanap pa rin. Yun. Oo. So, meron tayong nahanap na, yung hindi hinahanap, tapos biglang nahanap, at ang hinahanap pa rin. Si Christian naman, ano namang kwento ng mga ipis? I think, from what I recall is, nandiyan na sila, wala lang naghahanap? Well, actually, pagdating, hindi lang naman sa mga isip, in text in particular, maraming collection pa kasi na available sa museum, ganyan. The problem is, masyadong konti yung nagtrabaho nila. So, once na nag-decide ka na mag-taxo or mag-systematic at insects yung gagawin mo, more or less, makikita mo na yung mga available materials na madaming potential bago or mga reported doon na matagal na ulit. Of course, nag-field pa rin naman tayo, kami, at malaki yung chance mo na makikita ng bagong piece. So far, halos lahat naman ng piece napuntahan ko, meron akong naiuwing mga interesting materials. Alam niya, tinikta yan, kaya mga pang and that's it. Sana pinaalala mo dati yung pinungkit mong ipis para sa akin. Oo. Sa Banahaw, sabi sa akin ni Christian, Ate Des, paabot naman ng ipis. I'm like, be, di ko kaya, be. Ha? Mga maliliit na mga organisms or mga tasks. Ayan, potentially mataas. I think
Mm. I think may picture tayo nung mga specimen collection ni Ichan ng, para lang may visual, para ma-imagine ng mga viewers natin kung ano itsura ng mga specimen collection. Oh, so eto gaano kaliit 'to, Ichan? Ito ay around 2 millimeters in size. And, ito ay Oh galing my sa isang God. kuweba sa Trujillo. The adult siya. Actually, interesting yung kwento niyan kasi bago pa lang ako nito, hindi pa ako sure na ipis yung gagawin ko, yung pagpapagunin ko. So, nakita ko siya sa ilalim sa mga bato-bato sa loob ng kuweba. So, nakita ko sa advisor ko, tingnan mo ito. Bago ang liit niya. So, apparently, bago nga siya. Nangalan namin to kay Sir J.C. Gonzalez, director. Mm. And siguro iba 'to sa usual nakikita na ng mga viewers natin na ipis. And then eto kaya, eto maliit din 'to na species? Yes. Yung ito, tsaka yung kanina, mga cave specialist din sila. Sa loob lang sila ng kuweba ng isda. Tapos, Hmm, interestingly, ang ating cave complex, iba yung species na nandun compared dun sa ibang cave complexes. So, usually, mga narrow and dense. So, hindi kagaya hmm, ng mas familiar tayo, mm. madami sipahay. Yes, ito mga maliliit lang to, narrow yung distribution range. Tapos, Mm. yung So nabanggit ko kanina, yung karamihan yung mga, at least yung mga na-describe ko, marami pa kanila i-base yung pregnant, mga matagal na. Tapos, wala lang sa trabaho. So, kung gusto yung mag-ento or makadiscover ng mga bagong species, we think they're very important starting point. mm. So sa mga gustong mag-entom diyan, the world of entom is very, very wide. Yes. Si Kaya Ate ano, Nicole, follow your heart, ay, char. Na-mention mo Ichan, nga sama ko Christian na ulit sa di ba? hmm. Ichan, sasama ko ulit, di ba? Sa Mindoro. So na-mention Ay, Chan, di ba friends tayo? ayun, Asan na yung ipis Mindoro daw? ko? Ay, wait, gagraduate ito na po. ako. May gano'n? So, naisip ko, Nikki, Diane, di ganon eh. Demanding. Eh, Ayan. Diane. Yeah. Pwede sumingit. Ang daming nagpapa-shoutout. Go. Levy pa wash out daw. Ano, wash out daw? As in, Wash out? white out. Pa-wash out para kay Levy. Ayan, si Sir Perry Benavente sa Entom. Hi. Sabi niya ipis is an untapped weapon of mass destruction. Ayan. Tas Wow. papadala po ako ng kalabasa para kay Sir Joel Sarmiento sa Bataan. At Go, sobrang Joel! thank you to my number 1 fan, Mariah Dichoso, and my number 2 fan, sino pa yung isa? Si Ace Balyon. Ma-comment yung mga estudyante ko noon. Yan. Students, kung gusto nyo, wag na kayong mag-terrestrial wildlife. Entom na lang kayo, promise. Doon kayo Entom. katulong. Try, Go Entom. try nyo, marami pa dyan. The niche is broad. Tapos pangalan So, nyo sa akin! Nick Diani. Sorry. And then na-mention nga ni Christian na most people think nasa bahay lang ang ipis, pero actually meron sa caves and sa forest. And people are probably thinking, oh, yeah, and people are probably thinking, bakit, why, ano significance ng insects? And siguro question for all na rin, ano yung importance nitong species na nahanap or hinahanap nyo in terms of siguro sa ecology or maybe sa conservation na rin nila at nung habitat nila? Like, for example, sa ipis, a lot of people might be wondering, what is the importance of ipis? Oo, ikaw.
Uh, Actually, familiar tayo sa mga ipit as madumi, madumi or something. Pero majority ng forest ipit natin, they play a large role in the decomposition. First, they Mm. few pieces of decaying matter, pinapalit nila para mas madaling mas maging accessible dun sa mga microorganisms natin or the ibang decomposer. Secondly, yung mga paa nila, so makita natin minsan may mga spines, may mga sitae, so dumidikit din yung mga microorganisms at yung mga ipis, ini-spread nila yung mga microorganisms throughout the landscape. So, yung pagdating sa decomposition, yun yung kanilang role. Meron din mga ipis na noted for pollination. So, may mga particular or specific species ng mga halaman na ipis yung mga nag-pollinate. Meron din halaman na ipis yung nag-disport ng kanilang mga seeds. Uh, Aside from that, merong mga ipis. Of course, may mga ipis na kinakain ng ibang organism. Actually, may mga pag-aaral na particularly sa loob ng caves na yung majority ng energy na umiikot o nag-circulate sa loob ng cave ay dahil sa mga ipis. So, siyempre may mga bats, Hmm. yung food Mm. nila, kakainin ngayon ng mga ipis. No? So, dahil yun nga, dahil napapaliit yung mga ipis sa uh, food source, yung matter, mas nagiging available siya for other organisms. Mm. Yun, ito ba? Yung mga ipis na magaganda, magaganda. Yun. So vital sila dun sa specifically sa cave ecosystems and also other ecosystems as decomposers, no? Mm. And na-mention mo pwede silang pollinators ng plants. What about yung plants? Parang ano yung importance ng Miraflessia and friends? Yan, siguro hindi lang sa Rafflesia but plants in general, no? Kasi Mm. um, yung pagkaka-discover kasi ibig sabihin na yung area is known for high endemism, no? Endemisity. Ibig sabihin doon na mahilig ayun eh. So the more na you have to conserve the area kasi doon lang siya makikita and nowhere else. Like for Hypericum periungui, currently yun pa lang yung distribution niya. And shout out na lang sa ating mga plantitos, plantitas, no? So maghinay-hinay tayo sa pagko-collect ng mga halaman na tatanggalin natin doon sila sa wild and then baba natin kasi hindi sila doon sa lower elevation dapat. So nandun sila dapat sa natural habitat nila. And of course, sa mga Saraptisha kasi, these are more on island endemics kasi. So, spesyosa lang ata yung makikita sa two islands. Makikita kasi siya sa um, Negros and Panay, yung spesyosa. Pero the other 12 species, island endemic yan. So, ibig sabihin, doon lang siya sa makikita sa isang major island na yun, from Luzon, Visayas, Mindanao. So, we have to, kailangan pukin natin yung conservation doon sa mga areas na yun. And wag lang tayo mag-focus sa um, yung mga forested areas but more on those fragmented areas kasi doon may mga new species din eh. Kasi napapabayaan yung mga fragmented areas porket pangit ano in terms of ecosystem services pareho lang yan ibibigay sa isang virgin forest. No? So dapat ganun yung pagtingin natin. So ganun sila ka-importante. At saka mga plants kasi hindi yan nakagagalaw, hindi gaya ng mga ibon, ng mga kanige na they can travel. Itong mga plants kasi nandun lang siya sa lupa. So pag tinanggal mo yan, so you deprive them of their survival. So yeah. Mm. Yeah, so sa mga plantitos and plantistas, huwag kalimutan, pag kolektahan ang gagawin, GP ang kailangan. Yes. Lalo na pag wild plants. Punta kayo kay Sir Kier. Pag may kolektahan, oo, GP ang kailangan. And speaking of narrow endemic, so from the name itself ng Isabella Oriole, so ibig sabihin ba nun, sa Isabela lang sila nahanap? Ay,
Nakamute ka, ate. Ay, nakamute ako. Ayan. I have a whole Yan. interview Okay na. na I have a whole interview with Flip Science. Shameless plug. A Mm. podcast Yeah, on go! specific kung gaano kadaldal ako. Ayoko namang manguha ng time. So, pero in essence, Isabella Oriol, siyempre na-describe siya sa Isabela, pero historically ang range na nasa Bataan, Quirino, Isabela at Cagayan. So right now, ang populations Mm. niya, um, I've I've parang hinahanap-hanap or feeling ko pa rin na sana meron pa sa Bataan or sa Quirino. Kasi ayoko pang sabihin na extirpated siya dun sa areas na Hmm. yon. Pero right now, we're focusing on the Mm. Cagayan Valley kasi dun talaga yung established na populations. Tas agree ako dun kay Mike, sabi niya na wag nating kalimutan yung mga edge forest, yung mga trash forest. Hindi naman trash forest, forest na Fragments napag-iwanan po. lang. No, yun. Kasi yung kunwari yung Isabella Oriole, it's found Disturbed? disturbed. Ayan pa, mentally disturbed, joke lang. Hindi, Mm. kasi yung Isabella Oriole, nagha-hop-hop siya sa mga ipil-ipil, ganyan, na parang Hmm. hedgerow kung tawagin dun sa mga farms sa Isabela tsaka sa Cagayan. So, important yung connectivity, Mm. kumbaga, corridors, ganyan. So, Hmm. ayun. And in another sense din, yung anong service niya sa ecosystem, ganyan. Mm, mm. Sagot ko pa rin bakit hindi? Eh di ano, protektahan pa rin natin. If you think about it, ano ko na 'to, unpopular opinion, 'pag nawala yung Isabela or dun sa forest, hindi naman mamamatay yung forest. Pero what does it say as an indicator? It says na nawawala na yung balance dun sa forest mo. And then when that happens, your ecosystem services goes tubig, storm protection, disease prevention, ayan. Yung mga topics na akala natin Hot. hindi siya related kasi, hello, anong gagawin ng Isabel Oriol? Ayan, plug pala, nagbebenta ako ng pin, tsaka ng Ganda. ayan, diba, Isabella Oriol, ayan, wala akong picture, so Love yan. it. So, I think, ang sinasabi ko sa students ko na, sometimes, I know, ganun talaga, we're asked, ba't kailangan natin ito i-protect? Mm. Anong makukuha natin dyan? So, for me, the life would be lesser, less beautiful, kung hindi tayo natututo na alagaan yung kalikasan natin. Yun lang. Mm. Yeah, so totoo 'yan na meron ring intangible wildlife. Wildlife 101, guys. At punta naman tayo kay ikaw, ano masabi mo care? Sorry, ma'am. Okay. Ano naman masasabi mo sa importance ng So, parang nag-lag kasi. mga Okay. frogs? Okay. So, importance ng mga frogs. Okay, so yung echo ko na yung sabi ni Ate Nikki na 'di ba yung kahit mawala sila hindi naman maaano yung forest pero 'di ba Mm. the world will be less beautiful without them. Joke. Pero yung frog sabi ko talaga kasi when I was on field, sabi ng mga indigenous guides, tanong nila sa akin, like, "Sir, anong importance daw ng frog? Bakit Mm. bakit daw Mm. pinapag-aralan? Bakit ginagastusan daw?" Tapos Mm. parang na mental block ako kasi hindi ko alam ano yung sasagot ko na parang amenable sa kanila ba. So, yung sabi ko na lang na siyempre specifically yung hinahanap ko yung Gutman stream frog, known lang siya dun sa Busa Mountain Range. Tapos yung Busa Mountain Range, one of the last remaining intact forest po sa Southern Mindanao. So it provides water, it Mm. provides clean air, yung mga climate effect, mga buffering sa effect ng climate change, other services na nagre-rely doon yung mga indigenous peoples as well as the local communities. So sabi ko sa kanya, kasi pag nahanap natin to yung frog na to, it could be a strong case para gawin siyang protected area. Kasi Busa Mountain Range is not a protected Mm. area ngayon. So, wala siyang any form of protection. Meron,
local conservation area bago lang last year. But alam niyo na ba Mm-mm. as LCA is an LGU-led. So in the long term, hindi natin alam kung may resources ba, 'di ba, for the protection and management. Unlike kung gawin natin siya, ipasok natin siya doon sa National Integrated Protected Area System kung saan may batas talaga, national law talaga yung magpo-protect sa Busa Mountain Range. May sarili siyang resources, may sarili siyang management board. So pag ganun, ah, mas masigurado natin yung sustainability ng protection, 'di ba? So yun yung pang sagot ko dun sa indigenous guides na if we protect it, we protect also the services that this mountain provides. Not just only to the indigenous peoples, but also to the lowland communities. So isipin mo si frog lang yun ha, but it's not just only about the frog, yung kahit yung ibang hayop pa. And di ko lang Mm-mm. maalala, sino yung Filipino biologist na nagsabi na yung endemic Philippine wildlife, they are as Filipino as we are. So, Hmm. 'di ba? So, I Na, mean, kilala ko yan. sino yun? I forgot, pero yun yung nasa utak ko palagi na sinasabi ko na pag, especially pag I think naghahanap it ng was information, parang Dr. Rabor? Hindi. Oo, Dr. Robor yata Dr. from Rabor, 'di ba? the I think it was from a documentary about the Philippine eagle, Philippine yung To Eagle. Live and Be Free yata yung pangalan nun. Oo, tapos sabi Parang, pa niya, the Philippine eagle is as Filipino as we are. parang, parang Memorize? yun yung hindi lang Philippine Eagle, all Philippine endemic wildlife, yung dito lang makikita sa atin. Philippine 'Di wildlife. ba? They are as Filipino as we are. So we have to Mm-mm. take pride in the species that we have. So yun parang naganahan silang maghanap nung Mm-mm. palaka at nung Gatman string frog, pati na rin yung amphibians and reptiles na inaaral ko dun sa area. Actually nga, yung parang yung whole community talaga yung sobrang supportive sa study ko. Kasi lahat, tinutulungan nila akong maghanap kahit mga bata just to record what's in Mm-mm. there. But that's the story of the Gatman Stream Frog yun, naghanap kami doon. Pero unfortunately, di namin yung nahanap doon na area, yung sa Sarangani na side. So, nahanap na namin Mm-mm. siya nung nag-work na ako sa DNR. Kasi yung Protected Area Office ng Ala Valley Watershed Forest Reserve, sakop niya yung northern slope ng Mount Busa, yung sa southern slope po yung site ko. So, nung nag-field kami sa northern slope, Mm-mm. so parang nawala na siya sa utak ko kasi nga parang hopeless yung imagine for 2 years bumabalik-balik kasi sa area tapos At para saka hanapin trabaho siya muna. tapos oo, hindi nahanap. So yun parang nag-work muna ako and then when we had a field work in the northern slope of the mountain range, wala siya sa isip ko kasi mag-inventory na mag-assessment ng wildlife tsaka Mm-mm. plants. Tapos biglang nung gabing yun, may binigay sa amin yung guide ng yung pagkain daw nila kasi in some of the areas they eat the frogs, parang naging parang culture yun Mm. nila. So, isa sa mga nasali dun yung si Gatmans na sobrang surprised ako Oh kasi parang no. parang parang iba siya tapos pero hindi nila yung kakainin, parang kinuha lang nila para ipakita sa akin kung na-record na ba Mm-mm. daw. Tapos yung parang nag-doubt pa ako nung una kasi may kapareha kasi siyang species. So, hindi mo na ako Mm-mm. na-excite ng super duper. So, parang may Slight limit lang. doon sa excitement ko. So, tinag-take lang Mm-mm. kami ng maraming pictures and all tapos nagpasama dun sa site kung saan kinuha kasi medyo malayo. So yun, pagbaba Mm-mm. dun na namin I emailed Dr. Rafe Brown para magpa-confirm. Tapos yun na daw si Gatman. So parang ang weird lang kasi hinahanap-hanap ko siya nung past 2 years ago when I was still a master student. Tapos nung nahanap ko siya parang okay, parang yun na lang yung naging reaction ko ba. Pero at least it was worth all the efforts. Tapos talagang nagamit namin yung Mm-mm. Gatman String Frog para dun sa Protected Area Suitability Assessment ng Busa Mountain Range. So, yung sa Southern Slope sa Mm-mm. Sarangani, may House Bill na nga siya para i-deliberate sa House of Representative. Tapos yung sa Northern Oh. Slope, nilalakad na din namin. So, parang, Great. yun nga, Mm-mm. talagang na-achieve namin yung end goal ba na to really use it to Mm-mm. protect or strengthen protection of the Busa Mountain Range. Mm-mm. And Ate Kyle, for the alien cloud rat, is it the same na is that one of the reasons why you want to find them and protect them to parang ma-protect din yung habitat nila? Yeah, oo. Kasi 'di ba, sa ilin lang siya. So hindi natin like ngayon, hindi pa nga natin alam yung species, hindi pa rin natin yung hindi natin alam yung ecology niya.
So, yun, hindi natin alam, baka may specific siya na ecological importance yun sa area na maaaring maka-affect na once na extinct na yung species dun sa area. Kasi diba, downward yan, downward slope. Downward Mm. slope negative effect. Once na extinct yung species, especially pag yun na nga, may specific importance siya, damay pati yung habitat. So right now, sa ilim naman, nag-ano kami, nilalakad namin sa bilang maging critical habitat under the Wildlife Act. Declared na siya as a critical habitat ng local government, but not on the national level. So right now, National. nilalakad namin siya for the Mm. Philippines naman. Pero once na makita natin yung iling cloud rat sa ilim, I think mas mapapabilis natin yung declaration niya as a critical habitat or most probably ay mas maging stronger yung protection or maging PA na yung instead of critical habitat lang Mm. siya ay maging full-fledged um, protected area siya under the EAS. PA. So, Mm. Okay, thank you very much. Before we go to the next segment, let's have a break to answer some comments or questions. So we have a question from Deo Mapide. Paano nape-preserve ang ganyan kaliit na ipis? So yung mga ipis na maliit, paano daw siya pine-preserve? I think meron tayong picture ng preserved na specimen. Ichan, paano Meron daw dyan, sila kaso nape-preserve? And from Aina Mendoza, sorry, isama na rin natin yung question ni Aina Mendoza. Ano ang smallest na ipis? And ano yung largest at ano yung like ano lifespan nila? ayan, so, dinig ba ako? Sorry. Ito Yes. typical to na mga ano from small to medium-sized cockroaches to large-sized actually. Mm. Most of them ay pinipin. Nakita niyo dyan sa picture. Pero yung mga maliliit Mm. na yon, yung mga kagaya ng specimen, yung species kanina, Mm. ina-alcohol lang sila. Ina-alcohol lang sila. Pero kung gusto mo silang Mm. i-examine under microscope, usually iminamount ko sila sa slides. So permanent mount para hindi na masisira or anything. So far, Mm. yung pinakamaliit na ipis ay I think yung dinescribe ko yun, yung around 2 to 2 millimeters Mm. in size. Although merong mga Oh. slightly larger lang na ipis from America, South America. Ito yung mga ano naman, mga myrmecophiles, mga nakikitira sa loob ng Mm. bahay ng langgam. Ang Mm. largest in terms of wingspan ay nasa South America, yung Megaloblata blaberoides ata, yung specific epithet. Mga kasing laki ng Mm. palad ko, yan, ganyan sa kalaki. Pero dito sa At, Pilipinas, ano yung largest? Si dito sa Perry Planeta na ba? Pilipinas, hindi, may mas malaki sa kanya. Ay, hindi yung periplaneta sa bahay, pero periplaneta din sa loob naman ng kuweba. Ah, Nakita namin Oh. siya sa Pulilio, Burdeos, isang kuweba sa mga ganito kalaki naman. Yan. For, kung tama ang Pero pagkakala ko, kamukha mga niya si Americana. 45 millimeters. And mas dark Mm. yung color. Dark brown yung Oh. kulay niya. Hindi kasing kulay nung Mm. sa bahay. Mm. Pero yung Yung form niya pinaka, is medyo similar. yeah. Mm. And may tanong about lifespan ng mga ipis. Ano yung usual na lifespan ng mga ipis? Lifespan, depende per species yun eh. Yung sa bahay, usually, Mm. I think parang mga 2 to 3 years. Pero merong mga species na tumatagal ng mga 10 years. Pero usually, yun yung mga mga burrowing. Oh. Yung sa Australia, Mm. ata ang mga 10 years. Isa sa pinakamabigat na ipis. Mm. So, may ang tawag dito. Ayun, yung tarsier naman. So, question, I wonder if they have thoughts on the taxonomic issues surrounding the Philippine tarsier.
Is it really just a single species? As I once proven, it's actually multiple species. The range will significantly shrink for each species. So, maybe someone has insights, kahit hindi mammalogist, okay lang. Uh, uh, Kasi na-involve ako sa ano Yes, Mike. study ng Tarsier. Shout out kay Sig Behar ng, Mm-mm. ng Biodiversity Research Lab in Kuya Aloy. And also kay Jay Fidelinos. Actually input to ni Mm. Jay eh. Ang sabi ni Jay, yung sa Surigao Dinagat area ay mukhang ibang lineage. So, until further studies, pwede may Mm. possibility to delineate as new species. So, since narrow range endemic siya, mas distinct daw yung importance ng protection ng population. So, yun yung from kay Jay. Sila kasi Mm-mm. nag-aaral ng tarsier. So, dinagat yun. So, Ah, dinagat. okay. Mm. So, thank you, Mike. Speaking of Surigao, may tanong si Joshua Donato. May cloud rat pa ba sa Siargao? I wonder kung alam ni Ate Kyle. May cloud rat pa daw ba sa Siargao? Yung sa Dinagat ba yan? Sa area ng Ah, Dinagat? nakamute. Ayan, okay. Yun yung area ng Dinagat, di ba? I think yung Siargao specifically. Pero Malapit na. more of sa Dinagat. Mm. Yung sa Dinagat, alam ko parang may nakita pa sila. Oo. Yeah. Yeah, so that's another area that maybe yung ibang gusto mag-study ng mammals, cloud rats, kasi data deficient ang dinagat cloud rat ngayon. Okay. Yun, Dinagat. And then, do we have any other questions? Dinagat daw, sabi Okay, ko. so wala na tayong... Ayun, sa dinagat daw. Pero may... Okay, so we have another question from Earl Pian Maglangit, familiar name. Congrats with your novel discovery, Sir Kier. Just want to ask, what will you recommend to other young students or biologists that would like to study frogs or herbs as general? Like, what kind of study to pursue on herbs? So, nandito na tayo sa methods. What kind of study should they do on herbs? Just parang thesis defense pala. Hi, Earl. Thank you sa kind words. So, advice. Ay. So, sa akin lang, I mean, parang, kung ano namang study related sa wildlife sa Philippines, for me, um, pwede pa kasi wala pa naman yung tinatawag na overstudied na ano ba, kahit inventory lang yan. Kasi for example, in Mindanao, wala pa masyadong inventory studies in some of our mountains and mountain ranges. So, pwede dun mag-start. Kasi yung inventory naman yung checklist, kumbaga, yung pinakauna nating or pinakamadali nating i-communicate na signs with our policymakers, with the public, diba? Anong nandyan? Why do we need to protect that area? Because of this and that species, diba? And then we can pursue studying the natural history of of the species kasi yung natural history limited pa din yung understanding ng mga hayop na yun, not just only for herbs, but for all wildlife in general. And then we can start delving deeper into the ecology or community ecology, yung response ng mga amphibians or reptile, for example, along disturbance gradient, yung mga ganong klaseng study pa. So, yun yung parang steps kumbaga, and yun din yung parang naging guide ko kasi nga coming from a marine biology background, less yung knowledge ko on terrestrial wildlife. So I started first with understanding the richness, just the diversity of amphibians and reptiles in my area, and then I delved into community ecology. Parang ganun yung naging ano ko. And just for the advice, I guess just try to just like pursue lang yung passion, and kasi kung gustuhin mo naman pag-aralan yung isang bagay, there are resources and there are people who you can connect with or collaborate with naman. Kahit ngayon sa setup na online, for example, yung mag-ask ng mga like, advice on methods or advice on writing grants, you can tap people. Yung nandito sa screen mo ngayon, you can tap me, we can help you, and then
So advice lang muna ngayon, and when everything is safe and we can hopefully collaborate in the future. So parang gano'n lang, push lang ng Mm. push. So and follow your passion, especially in wildlife biology, kasi sobrang konti ng mga taong nag-aaral ng mga buhay ilang dito sa Pilipinas. Ayan. Puwede akong ano, Mm. sumagot din about herps, actually. True, push Ayan. lang ng push. Go! Kasi kasi ang sa akin compared sa parang insects yun actually, compared sa other terrestrial wildlife talaga, yung herps walang abundance estimates. And I think for kunwari, ang sequence na establish mo na yung protected area mo na nandun yung species, pero how will you monitor na nagwo-work yung conservation action mo dun sa protected area? So, ang daming may parang we don't want na Mm. hindi sustainable yung protected area mo in the sense na may papel na nagfo-forest warden ka, pero paano mo malalaman what's the evidence behind your It's work. ayun, every year. Aside from the fact na mas makakakuha ng budget, Mm. mas madami kang mai-involve. So how many kunwari yan, yung gut money, distant sampling, pwedeng ganon, or yung quadrat sampling, magbibilang ka. And that's very, it's very, hindi high yung learning curve para sa kunwari undergrad, tsaka even high school student. Madaling magbilang ng hayop, 1, 2, 3, 4, 5, ganyan lang. Tapos sipag lang at tiyaga. Minsan kasi we're all parang gusto ko ma-excite sa novel species ganyan. Pero sometimes you also have to do the work after that para make sure na yung novel species andun siya hanggang may apo ka Mm. or something like that. Wow. Yes, true. For generations and generations of Filipinos to come. So since na na-discuss na natin yung fantastic beasts, doon naman tayo sa how to find them. So, what are the challenges or failures or successes you encountered while you were trying to find the species? So, Mike, baka ikaw na naman yung una. Yan. Sorry ah. Sige, ako na. Uh, Paano, for paano, us, paano, paano? sa amin mga plant taxonomists, kasi bago namin masabing new species yung nakikita namin, we have to have the flower and the fruit. No? So yun yung importante. And not Mm. all the time, na timing, na punta mo sa isang gubat ay may flower and fruit. So you will end up with most probably mga sterile species. So yun yung isang mahirap din na challenge. You have to go there hindi lang isang beses, kundi dapat maraming beses. No? So i-timing mo din yung Mm. flowering and fruiting. Tsaka yun yung sobrang hirap kasi ang nilalakad namin, umaabot kami sa peak. So imagine yung Mount Ambigitan nga, kaya pinuntahan namin yung peak just to find one species. No? So yung ganun siya uh, yung lakad namin. So kailangang Mm. i-maximize yung time. No? So yun yung isang challenge sa aming mga botanist. At saka parang more on, marami na kasing threats eh. Hindi lang climate change but more on anthropogenic. No? So parang we're running out of time para ma-describe yung mga species bago sila ma-extinct. No? Kasi hindi natin alam na yung Mm. mga species na yun ay nandun pala siya dati, hindi lang na-describe ng mga past botanists. So wala nang time, wala nang chance sa aming mga budding botanists to describe them kasi wala na siya sa field. No? So yun yung hinahabol namin na hindi naman sana ma-extinct but yun yung worst case na natin is to habulin yung chance na ma-describe mo na sila. Yun yung pinaka-challenge sa amin siguro. Mm. Yun. And for Ate Nikday, kanina sabi mo na nag-Sundance na and everything na kayo. At which point nyo nahanap si Oriole? And how? How? So, there's one thing that we may sometimes forget. Parang, kasi feeling ko pag nag-interview and ganyan, punta kami sa forest, hanap ganyan. There's one thing Mm. that's every advisor will tell you. Know your species. Para pag pumunta ka, tas nakita mo siya, mare-recognize mo siya. Kasi, for example, kami, 7 days kaming naghahanap. So, we had a call. So, we're doing playback.
merong exciting second day pa lang. As in, nandun kami sa, ewan ko, ang layo ng lakad namin. Kasi lakad lang kami ng lakad all day. Tapos, may naririnig kami halos parehas na huni. Pataas. Parang kilyawan din, black nape oriole, kung nakarinig na kayo ng black nape oriole. Pero medyo sad kasi ma-extinct na siya. Yun yung describe namin sa sa Mm. huni. Ganon siya. Hindi siya, hindi. Ganon. Oo Tapos, naman. wawa naman ako, ganyan. Tapos, we spent like 2 hours stalking this bird. Nasa undergrowth siya. Tapos talagang hanap kami ng hanap. Tapos after 2 hours, Mm. hindi siya oriole. It's a whistler. Tapos after a while, Ah. na-realize namin, oriole siya. Gusto niya dun sa taas. So dapat tumingin muna tayo sa taas kesa sa baba. Tapos ang ano doon, after 7 days of hearing the call, kaya nang ihunin namin yung call. So, naglalakad na kami pa uwi. Last day na. Parang uwi na kami, the next day, tatry na lang namin sa other sites. Tapos, umaambon. Sino bang nagbe-burning ng umaambon? Di ba? Hindi pwede. So, may payong sa field. Ang aarte, may payong sa field. Kasi mababasa yung recorder, yung mic, ganyan. Mm. Tapos, Mm. ayun, tapos biglang may humuhuni. Sabi ko, sino naman nagpe-play? Wag na kayong humuni, wala na tayong makikita. Yan. Ganun ako sa field, sorry. Tapos parang gano'n. Or may humuhuni, pine-play nyo ba? O may humuhuni? Sino nagpa-practice ganyan? Tapos gano'n lang ako, Nick, may ibon. Tapos parang ako, ha? Hanapin nyo! Tapos edi si Joni, tinapon niya yung kanyang tinapon niya kayong payong. Tapos parang ako, Goodbye. asan na? Tapos nag-perch siya, nasa taas nga ng canopy, tapos in full view, I swear, yung binoculars nanginginig ako, hindi ko siya makita. Kasi blurred, kasi nanginginig ako. Tapos parang, pipicturean ba natin? Re-record natin yung call? Or i-video natin? So para kaming ilan kami ng 5, parang, ikaw mag-video, ikaw mag-picture, ikaw mag-ganyan. Tapos in the end, wala akong picture kasi masyado akong na-excite. So sila may picture, buti na lang, at may call, ganyan. Pero yung feeling na, kailangan alam mo yung call kailangan mo saan siya naghahabit para lang mahanap mo siya. Kasi totoo nga, yung nangyari kay Care, kung wala na siya dun sa original site, pagpunta ka sa ibang site, I mean, if hindi pinag-aralan ni Care for how many years yon, pag binigay siya nung time na nagsasurvey siya para sa biodiversity, okay, ganyan. Parang hindi mo yan yon. So, yun yung I think na kayang gawin ng any student or any person right now. Dali maghanap ng info, mag-email, kumuha ng call, kumuha ng photos, yan. So, distinguishing characters. That's important. Yeah, so Yeah, pwede definitely, magdagdag this. Go. Actually, ilagdag ko lang din siguro yung safety ng mga researchers when they go out sa field. No? Kasi, Totoo yan. yung kung maalala natin what happened to Sir Leonard, no? So and also may first-hand experience kami when we did field work in Palanan in Northern Sierra Madre na merong rogue individual na nalaman ng mga taga-UP yung mga nag-aano doon. So medyo naging may trauma sa ibang mga kasama namin na conduct ng field work. So yun siguro yung hindi alam ng mga hindi nag-field work na kinakaharap natin mga researchers when we go out to field. Hindi lang yung safety when we cross streams, when we climb mountains, pero more on yung mga outside na hindi natin kasama na pwede natin kapahama. Kaya importante when yung mga first-time researchers na when they go out, kailangan yung coordination lagi to LGUs, to Army, kung sino dapat na may jurisdiction ng area para safe lagi. Safety first. That's true. In all Safety aspects. Totoo. Ilang beses na ako muntik Si Ate mamayag Kyle. sa awa ng mga tao. Oh my God. Mga guys, mga Dapa. Hazard pay. May hazard pay ba kayo? So walang mga hazard pay. So kailangan safe.
Wala. Wala. Thank you lang. Hazard pay, insurance. Hindi talaga ito. Dasal na lang. Dasal, dasal. Ayan. Ave Maria. Sabi ng best ano yan, best boss ever ko na RA, nakilala ni Ma'am Des yan, si Ma'am Pau. Pwede ano, bawal buwis buhay, Oh, buwis kilala ko pawis yan. lang, ayun. Bawal buwis buhay. Gusto Hmm, natin na sustainable din tayo. oo. Ayan. Pero madami namang safe na places. Basta coordinate and go to Ito, people that have been there. Ayan o, kay Ichan. Ang ganda. Ayan. Ayan. Ate Kyle, ano pa mga dangers and challenges natin sa Yeah. field? Baka may kwento ka pa. Yung terrain ko, yung sa terrain, dun, lalo na sa Edith Island, limestone. So, sobrang sharp ng mga Mm. doon. Pero kami, ang kasama kami kasi ni Tan, sabi namin, masisira yung sapatos natin. So, para sa so, para masisira yung sapatos natin, kaya nga tayo nagbumili ng sapatos na maganda, di ba? Kasi alam natin, mahirap Pero yung terrain. May photo yata kung gaano, yung mga limestone. Wow. Wow. Ayaw mo na sa mangrove Wow. area. So, kailangan Wow, na yikes. sa mangrove area na hanggang tuhod ang putik para makapunta sa mga area. So, ito sa Elite Island. So, ganyan. Ganyan Mm-mm. ka-sharp na bato. So, maghahanap ka kung saan kakapit, kapit ka na lang sa puno, or Iipis doon, no? dito ka na lang. Ganyan. Nakita mo agad. Galing. So, ayan. May palaka dun sa kabila. Ayan. Wala akong pala kasi. Wala. Ulo. Sad. Ano lang. Oxidosaiga lang ang nandyan. Ay. Or ano lang, Usibisaiga pa rin. Masayayon sila. Okay din. Okay din. maingat. Swim. So, Tubag hindi, is real. so yun. Hindi lang naman, siguro yung sa akin kasi not on not on the success pa kasi hindi ko nakita. Siguro yung more of challenges din. Kasi siguro kasi kayo may mga methods na kayo, no? Kilala nyo na yung thesis nyo, alam nyo na yung hanap nyo, saan kayo nakikita. Yung cloud rat kasi is isa nga lang yung individual. So, hindi namin alam kung saan nahanapin. So, hinahanap namin is sa mga other cloud rats. Like, titingnan namin sa taas ng puno, sa mga caves, ganyan. Tapos, pag nagkanda kami ng interview, ang ginawa namin recently is parang nag-double blind interview kami. So, yung mga bantay gubat namin, hindi nila alam yung mismong itsura ng cloud rat. Para pagkadating namin sa field, hindi nila sasabihin, i-describe sa mga respondents namin kung ano yung itsura ng cloud rat. Para hindi kami nakita namin siya, ito, ganito. Yung pala na-describe na ng mga bantay gubat. So, yun. Bali, yun, parang double blind yung ginawa namin na interview. And then, may mga cases din na parang nagkaroon ng false positives na sinabi nga na nakita na nila yung cloud rat, na-describe na nila yung species, alam nila kung saan makikita yung dahil sa IEC na ginagawa ni MBCFI. Kasi di ba, syempre, may mga IEC kami na iling cloud rat ay makikita sa iling, ito yung habits niya, ganyan. Tapos nung may-interview namin, nakinig pala ng IEC namin. So, parang yun, nagkaroon ng false positives na, ay, nakita ko tong cloud rat na to kasi based, yung recall niya pala is based dun sa IEC namin, not dahil nakita na. Yun. So, ganun yung mga challenges sa field na parang, paano natin, susundan ba natin tong trail na to dahil ito yung dinescribe niya or dahil, paano natin i-decide samantalang parang false positive na yung nangyari. So, ganun. Yung mga decisions kami na ang hirap kasi ang laki rin ng Edith Island. So, yun. Challenges. Mahirap And then yung false positive. Oo. Kasi yung Effective yung IEC material nila. yun yung ano. Diba? Effective Galing. IEC nyo, Pero gano'n. ano siya, false positive, ang hirap nun kasi parang instead na magpunta kami sa ibang areas na maaaring nandun yung cloud rat, pupunta kami sa wrong area. Diba? Parang masasayang yung resources, masasayang yung time na hanapin sa maling lugar dahil sa false positive. So, Ichan, may tanong tayo na from Mike and Sante, tinatanggal po ba yung antena ng mga ipis pag pinning? And I guess describe na rin paano, how?
Parang paano mo sila nahahanap? Doon sa antenna, as much as possible, gusto nating i-keep yung buong pagkaipis ng ipis. Pagkaipis. So, pagkaipis ng ipis. So, as much as possible, ayaw natin magtatanggal ng kung anong parts. Pero dahil yung antenna naman ay fragile talaga, hindi maiwasan na minsan na napuputol, natatanggal. Ano dito isang tanong? Ano yung i-describe ko? Kung paano hinahanap. Tama ba? Oo, paano saan? Anong mga kwento mo about how to find them? Actually, ang problema kasi sa mga insecto in general din is masyadong variable yung kanilang habits, kanilang biology. So, minsan may mga passive traps, yung mga pitfall traps, mga hihintay mo na lang kung ano mang malaglag doon. Pero kung meron kang specific na target na grupo, ano ba, sa mga ipis, hahanapin mo talaga sila. Maghahanap ka sa, paano ba i-describe yun? Meron kasing mga ipis na, mas kalimitan ng mga ipis mo is nocturnal, no? So, most of the time, lalabas ka sa gabi, hanapin mo sila. Same with other nocturnal organisms, mga stick insect, yan. Mga herbs, yan. So, usually, lalabas ka talaga sa gabi para hanapin sila. Meron namang mga sa umaga lalabas. So, gising ka na sa gabi, gising ka ba sa umaga, gising ka sa hapon, para maghanap ng mga species na to. Ano pa ba? Yung mga problema nila halos, problema din namin. Siyempre, yung terrain, yung mga unforeseen circumstance, yung mga kasama sa field, ganyan. Although hindi kagaya nung sa halaman, mayroong mga areas na pinupuntahan kami na walang halaman, sa loob ng kuweba, ganyan. So, maraming mga posibleng mangyari, maipit ka sa loob ng kuweba, hindi ka makalabas, madulas, may isang beses na nalaglag ako sa bangin. I know the feeling. Di ba? So, maraming mga challenges, pero worth it naman, worth it. May mga frustrations ka na nagpakita siya nung unang gabi, pero ang nagpakita ay juvenile or nymph, so hindi mo siya magagamit. Pwede naman ang makita mo, medyo sexist kasi kami mga mga insectologist eh. Minsan ang kailangan sa stick insects, usually ang kailangan nila ay female. So pag nakita mo si male, hindi mo siya ma-describe agad nang wala si female. Sa grupo ko, sa mga ipis, ang kailangan namin ay males. So, minsan magpapakita lang si female, tapos mga 5 araw ka nang lumalabas ng gabi, hindi mo pa rin nahanap yung opposite sex. So, sayang na yung specimen or something like that. Or babalikan mo na siya sa susunod na trip or gano'n. So, yun yung mga challenges na nararanasan natin actually. Kasi, yun. So, tanong pa pala about EPC. Ang daming nagtatanong about EPC. Inaral ko din po yung ibang So, tanong ni Joanne Alquizar. Oo. Mas interesting. Ayun, ilang uri po yung ipis natin sa Pilipinas? Tanong niya. So far, sorry, nalaglag yung laptop ko. So far, ang reported pa lang ay 129 species. Around 13 species din yung introduced. So, mga nadala dito as early as the arrival of our Malay ancestors, ganyan, hanggang sa mga Japanese occupation, hanggang ngayon. So, meron pa rin mga species na unintentionally na-introduce sa Pilipinas. Around 77 of those are native, endemic actually. So, sa Pilipinas lang nakikita yung 77. So, medyo mataas yung rate of endemism pagdating sa arthropods. I-promote ko na rin yung Facebook page namin. Palike na lang po ng Police of Pinas. Yan, yung Facebook page ng Entom group namin dito. So, ipinopromote namin ang pag-aaral ng mga
ng insekto sa Pilipinas. Kulisap. Yan. Mm. Palagi ko So to once share. again, that's Kulisa Pinas, tama ba? Yes, po. Okay. Medyo bata pa lang We siya, have so ano another pa lang yun question po. pero sa okay, go, join na kayo. For bats naman, Ayan, present na Ate rin po Pinayin. ba dito sa Philippines ang white nose syndrome sa bats? If meron, are there any actions to protect the bats po? Ah, From your experience, Ate Kyle? wala pa. Wala. I think, North yeah, that's a America. question from Roxanne Torres. So, wala pa. From our end, wala pa kaming na-experience. Mm. So far, wala pa rin akong nakikita in the field. And then ito, last question before our last segment. Medyo mabigat na questions. From J. Sebastian Fidelino. Hi, Jay. Since galing po kayo sa iba-ibang sectors, anong sectors po sa wildlife biology ang viable path financially? Hmm, medyo mahirap na tanong ito. So, anyone can speak their mind on this topic? Um, ah, yung question na yan is usually asked by students right now na undergrad, ganyan. Mm. Medyo hindi na uso yung culture na apprenticeship. Gusto ng next generation that they get paid at the start. So I Mm. tell them one, DOST scholarships, laki ng sweldo. Two, 10 years ago, wala pang yung RA, University Research Assistant, Mm. University Research Associate, lima lang sa buong Pilipinas. Ngayon, there's like 30. So, kaya naman siya. And then, next, yung biodiversity, local biodiversity conservation organizations. Madami na rin Mm. ngayon. Or you can start your own. Pero yung naturo sa akin ng mga estudyante kong business-minded, social entrepreneurship is real. So you have a business that's related to biodiversity conservation para sa livelihood ng community mo. Pero yung profit mo is social Mm. entrepreneurship pa rin. So yung profit mo binabalik mo rin lang dun sa conservation ng Mm. area, sa sustainability ng community. So kagaya ng ginagawa na siya sa local weavers, ayun, medyo yung conservation medyo huli tayo in terms of that. Pero yung mga tela ng buong Pilipinas, basta transparent ka dun sa pagkukuha ng profit mo, profit margin, kaya Mm. na out of the box thinking. Or something like Session Groceries na app, tawirin mo, wala nang middleman or yung app na lang yung middleman between the farmers, kung ano man yung binebenta nila to the buyers. So, pinag-isipan ko talaga kasi gusto kong yumaman, ganyan. Tapos, Mm. isa yung ito yung sinabi sa akin ni Dr. Arvin Diasmas. Hindi ka yayaman sa research. Sagot naman ni Dr. Carmela Española. Pero, you'll make a good living out of it. Hindi yung sweldo mo naman na makukuha pag nakakuha ka na ng posisyon, syempre hindi yayamanin, hindi pang Mm. Henry C level. Pero kaya na ng Grabe. luho, pwede ka mag-travel or ganyan, tipid-tipid lang. Parang normal rin na Mm. trabaho. Mm. Yes, so or for example, for me, I went into teaching, which will also allow you to do research. Pero you'll have to do teaching, which is masaya rin naman. Pero actually, initially, I didn't want to be a teacher talaga. Gusto ko yung nasa field talaga doing research. Pero for me, ito yung nahanap ko na path na pinaka-viable for, I guess, my personality na na outgoing, na I like to talk to people, I like to talk to students, ganun. So parang yun yung naging fit sa personality ko. So you have to also look at your personality na baka field research is not for you, or maybe mas okay ka sa lab work kasi you can also do lab work na wildlife.
or maybe there's something else out there for you that fits your personality. Ganun. So, and are there any other insights? From my end, hindi pa naman ako matagal sa Mm-mm. sa work, sa government work. So kung sa akin lang, I mean, viable yung government position kasi yung alam natin yung benefits Mm-mm. nandun when you are in a regular position pag may plantilla item ka, 'di ba? Ay, not a regular still, contractual pa lang. Pero yun yung Oo. nakikita kong viable position. Yun nga lang, aside from research, kailangan mong gumawa ng other jobs dun sa loob ng Mm-mm. agency. And um, yung nakita ko sa ngayon, what I like about my job is that I can influence directly the Mhm. policies, for example, in place in the Mm. protected area office. They're using science and evidence. Kasi yun yung kailangan nating i Yes. i-ano sa ahensya, 'di ba? I mean, I know there are a lot of like frustration sa mga ano na gawain ng DNR. Mm. So, what we can do to like address those problems is that we have to enter the agency, 'di ba? And then try to make even small changes from the inside. Kasi ngayon, I thought it was when I was a Mm. student, I thought mahirap siyang gawin. O mahirap siyang gawin, but it's possible and it's doable. Kasi yun yung ginagawa ko ngayon eh. I'm earning, although it's not that much, but I can also do research at the same time, do policy advocacy to really influence yung loob ba, kumbaga. They need biologists or field biologists who can do, Mm. I mean, who can correct their data, for example, who can do the job well, yung mga ganong klase. So, okay yung government path, you can still practice research and at the same time, yun nga, you can uh, rectify the mistakes yung anong nakikita ninyo sa labas. Kasi open naman yung mga tao na nandun sa loob, although hindi nga lang lahat. But the challenges are there. Pero yun lang, sabi ko na push lang pa din. I mean, rerespetuhan ka naman din nila if you have the experience and the knowledge. So, yun lang. Mm. Yeah, so we really need evidence-based conservation. So, uh, alam ko si Mike and si Christian, you are both working in museums, tama ba? Yes. Yeah. So ako may So ano naman what ako. is that path like? Sige ako na muna. Si Ikaw na, Chan. sir. Ikaw na, sir. Ah, sige, go. Ikaw na, Ikaw sir. na, sa akin, ikaw sa, na. sa akin naman, sa akin naman kasi, for me, okay lang siya kasi tama yung sinabi ni Kier, no, when you're in the government, meron kang parang tenure. So, meron kang, in terms of job, ano, medyo safe ka. But, and also, yung pag-discover mo ng new species, ng mga species kasi parang yun yung pinaka-rewarding eh. Maraming nagsasabi na Mm-mm. napakadakila naman daw ng ginagawa natin. Kasi of course, as kung sa fruit lang tayo, kapag i-compare kasi yung i-compare yung salaries ng mga researchers with yung mga corporate di hamak mas malaki yung mga salaries nila. So what other researchers do is they propose projects and they get honorarium from that. So ganun yung ginagawa nila. No? Marami namang research project na pwede mong i-propose pag nasa university or sa amin sa museum. And we get additional honorarium sa mga ganun. So sa akin naman viable in terms of museum works. Mm-mm. Just to add lang, ma'am, pwede. Ikaw, Yun Ichan, nga, what, ay, ay, sige, go. yung sa Ilan na lang. government na part, Hindi, ikaw hindi na. kasi I mean, government has the resources kasi. Yun yung importante in research. Hindi ko nasabi kanina, one of the Mm-mm. challenges of an early career wildlife biologist is yung resources. Saan tayo maghahanap ng fund to do our research? Yun yung isang naging challenge ko doon. When I went to the government, may pera siya, no? So, kailangan lang natin na maximize yung for example, pera ng ahensya to do research, to maximize the data that we could Mm-mm. gather from the field and make sense out of it. Publish your research. Kasi yun yung parang ginagawa ko ngayon kahit yung mga short notes, natural history information, which is very important, pinapublish ko siya tapos DNR yung affiliation. Parang weird. Ako na siguro pinaka-scientifically productive na DNR, DNR person. So parang yun, you just take advantage of the resources of the government to do both Mm-mm. government job and research. Parang yun, pwede yun. Mm-mm. So speaking of early career scientists, each an early career then, how has it been like for you in terms of your professional uh work?
Ano ba? Well, actually, project personnel ako eh. So, uh, Mm. uh, ang, ano ba sasabihin nito? Hindi ko alam. Ako sasagot ako sasagot para sa iyo, Ichan. Financially viable ba Ah. siya? Viable siya Actually kung naman, ikaw Mabubuhay ka ba? expert. Mm. Actually, in my case kasi, so iba yung project na pinagtatrabahuhan ko. No? So I've worked with first yung scaling sex yung una kong trabaho. So hindi siya ganun Mm. ka-related dun sa mismong specialization ko. But somehow, makakahanap, buti na lang talaga yung boss ko, ay yung advisor ko din. So, madaling magsingit ng ibang research na mag-focus din sa research ko. Tapos currently ngayon naman, cave project yung aking wino-workout. So, ano sinasabi ko? Hindi ko ano. So project-based ka. So, pag tapos na isang project, next project naman, ganun, ganun, Yun ganun. na So, it's lang. not a permanent position. Maghihintay ka. But the yung bayad, yung sweldo is okay naman. So, maghihintay ka lang Mm. na magkaroon ng panibagong project or something. But, in between naman, merong mga rocket science, gaya ni Ate Nikday. Rocket is Meron life. tayong mga colleagues and friends na siyempre, nagtutulong-tulungan din naman yung mga fellow wildlife people. Yung maganda kasi, idagdagan mo yung ni Ichan, no? Yung sa rocket science. Yung maganda kasi dito, Rocket you science. establish collaborator. Yeah, Hindi lang naman yeah. ikaw eh. So you have to widen your friendships, Network. network. True. Dapat friendly ka. Yun yung uh, Yung din, yung kay Ichan, sasagutin ko para sa kanya. Kung ikaw ay Southeast expert, ano ba yan? Ayan, ano ba yan? Southeast Asian expert ng Blatodea. Talagang makakahanap ka, viable ka. Kasi if you're good at your species and yung track record mo in terms of professionalism and paggagawa ng report na inaalagaan mo yan, wala kang problema sa pera. Minsan bibigyan ka pa ng pera para gumawa ng project na mahihirapan kang gawin kasi, ayan. Wow. Yun, so ganun yun. If you're good enough, you put yourself out there, hinga ka lang, minsan hindi, may project din ako kagaya ni Kyle na hindi ko nahanap yung species ko. Ako yung hinahanap ko pa rin hanggang ngayon. Hindi pa ako nakakita ng sulu hornbill. Pero, hanap lang na hanap. Diba? Shout out to Kyle. Ilang years na siya sa non-government organization. Yun yung And totoong finally, power. we go to Ate Kyle. Oo, 10 years na ako sa Mindoro Biodiversity. Shout out sa aking mga colleagues. Nanonood sila ngayon sa MBCF. Hello, hello. Sa NGO, siguro isa kami sa pinakamahirap na wildlife, sa pagdating sa wildlife career, no? Kasi yung mga research namin, kailangan namin laging gumawa ng proposal para magkaroon kami ng funds for the specific species na gusto namin hanapin. So katulad nga nitong cloud rat, nag-propose kami sa GWC and luckily nagkaroon kami ng funds for that. Tapos ang katulad ko, ginagawa ko para medyo, kasi ako single mom, tapos may 2 kids. Nag-sideline ako ngayon na maging teacher din. So nagtuturo ako ngayon sa MINSU, Mindoro State U. Shout out sa aking students kung nanonood, may quiz tayo sa Tuesday. So, yun. Oo, yun. So, kung katulad nga ng sabi ni Nick Day, mabubuhay ka naman dun sa sinasahod mo. Hindi ka nga lang mayaman. Yun. And, tapos, kung research naman, katulad ko ngayon, parang, pag sinabi ni DNR na may funds kami for flying fox, so sasabihin ko, sige, okay, sama ako kahit walang bayad. Tapos, pakain nyo lang ako, tsaka pamasahe ko kung saan ako tutuloy, okay na ako. So, ganon. So, depende rin kasi yun sa'yo eh. Kasi ako, flying fox talaga yung yung gusto kong aralin, bats.
may fund si DNR, katulad nga ni Kier, maraming pera sa gobyerno. So, samantalahin mo na nandyan sila, tanungin mo sila ano yung project nila, paano ka makakatulong, and then, kumbaga hindi naman kawalan na food lang yung ibigay nila sa'yo. Especially kung yun yung gusto mo. Kasi kaya ka namang buhayin talaga dun sa main mong trabaho. So, hindi ka naman mamumulubi, I think. Kung gusto mo talaga yung research na gagawin. May naalala pala ako. Ah, sa academe kasi, sa atin at sa campus, kapag aside from discovering new species, pag nakapag-publish ka, merong parang award, di ba? Na yung nakukuha yung individuals kapag napapublish mo yung research mo. So, part na rin yun siguro ng mga tawag doon? Incentives. Incentives, yung mga return. Nakaano na yan, shout out kay Ma'am Des, 5 yung last year. Grabe, no? Oh my God, 5? As in parang, teka lang yung isa ko, inuusog ko pa. 5, tapos incentive. Saan tayo magbe-beer? Oh, Nipa Brew tayo. Isang case. Ayan, Nipa Brew. Mute. Nakamute ba siya? Nakamute. Ayoko na rin Kanina marinig, na girl. ayun, hi, thank you. Thank you. Idol ko si Taylor Swift, kaya naging productive ako noong 2020. Ayaw nga. Cardigan. Anyway, na-mention kanina ni Mike ang networking. And actually, another great way to networking is to join professional organizations. And kung gusto mo maka-network ng ibang mga professionals in biodiversity, sali kayo ng BCSP. Ang first BCSP ko ang first BCSP symposium ko was in Bicol. I think nandun ka, Ate Kyle. Yep. Bicol? Tama. Pa yun. Nandun ako. Nag-present ako doon. Umiyak ako kasi Yes, kinakabahan umiyak ako. si Beth. Anyway. Nakita ka sa CR. Narinig kita sa CR. Umiyak ka. Oh. Kasi kinabahan ako. Ako nung first BCSP ko. Baby 2008 yata. Parang umiyak din yata ako. Oo, sobrang kaba. Anyway, Anyway, so ng DCSP. Same. Ichan, next time. Ay, tanong pala ni Ma'am Jude, sino daw mas bata, si Kier o si Ichan? Anong year ba kayo pinanganak? 1995. Oh my God, Mas bata 1995. siya. Ayun ang sabihin ni So si Kier pala ang baby, ayaw mo sabihin ni Ichan. Sa Facebook, 1995 din ako. Sa Facebook, 1995 din ako. Pag nagtanong ka din, matanda. Okay, so for our final segment, last words, what's next for yung species na inaaral nyo? So how do we conserve these species moving forward and what needs to be prioritized? Yun, so siguro Mike ulit una. Yan. Sa amin kasi, parang madami pa naka-line up na new species. So, yun yung inaano namin. So, and marami kaming projects. May mga projects ako ngayon in collaboration with Central Mindanao University. Kasama ang MNH dito, kasama sina Ichan. So, pa yung project natin sa Mindanao. So, yun yung namin. Hopefully, marami pa. And ang kasi sinasabi na yung mga botanists, rare na din rare species na din kami. Wala nang mga nag-aaral ng mga halaman. So, and it's a good way na meron yung Post-Digital Forum of the Philippines. So, yung mga hindi pa member, puntahan nyo yun para ma-engage kayo. Parang citizen science siya. And also, para maging ma-aware kayo na may mga species pala doon. Malay nyo, gusto nyo maging plant taxonomist gaya namin. At marami pang i-offer yung ating forest, mga tropical forest, mga new species. So yun siguro. Okay, thank you Mike. Ate Nick Day, anong future?
Future ng Isabela. So, swerte yung Isabela Oriole ngayon. There's another NGO that's doing work in the area. Yun yung Mabuaya Foundation. So, they're looking at Mm. more of the IP and livelihood side. But for us, with the Buhay Ilang, kung saan ako project head, we're looking at a biodiversity and livelihood research action plan. Puro focus discussions kung ano yung gusto ng community na pag-aralan at anong livelihood yung pwedeng makuha nila na hindi specifically related sa conservation pero para lang mas holistic yung dating nung conservation. Nasa kanila na galing. Ayoko nang mag-isip ng livelihood options, ganyan. So Mm. that's one. And then two, it's all about the youth. We want to train high school students, undergrad students, kung sino pang estudyante, and also para-biologists. Parang we want to get ourselves, we want to live it na self-sustaining na yung conservation dun sa area. So, meron na silang taxonomist, Mm. yan. So, magpapa-biodiversity research workshop, methods workshop, pag bukas na yung buong mundo sa after ng COVID. Tapos yung one Mm. thing na hindi ko na-mention, yung Sicilian, there was this Sicilian Oh, that yeah. we discovered at Cleopatra's Needle Critical Habitat. Talon-talon pa kami. Mukha siyang uod, pero exciting pag kilala mo yung species. Ganyan. Mm. So, because that's part of a biodiversity assessment before, that was that was used to declare the 40,000 hectares of Cleopatra's Needle as a critical habitat. And now, there's forest wardens and we're looking to have a salary for that. So, yun yung next stage Mm. for the Cleopatra's Needle critical habitat. Mm. Yes, and for the information of our viewers, ang mga Sicilian, amphibian sila na walang legs. Kaya mukha silang uod, pero amphibian Oo. sila. Yeah. And speaking of amphibians, what's next for Gutman's stream frog? Yung sa Gatman Stream Frog, yung sinabi ko kanina, um, ginagamit natin siya as one of the species para ma-strengthen nga yung call to include the Busa Mountain Range into the National Integrated Protected Area System para maging protected, fully legislated protected area na siya. So dun sa sa southern slope, dun sa Sarangani yung study site ko, hindi pa siya protected, pero yun nga po, ginawa po natin yung suitability assessment report at yun po yung naging basis para dun sa legislation niya na ngayon na nakasalang na po sa House of Representatives. So ano na lang. Then yung sa Northern Slope under dun sa area of responsibility namin sa Protected Area Superintendent Office ng Ala Valley Watershed Forest Reserve, since ano pa siya, watershed forest reserve, hindi pa siya fully legislated, yun din po yung nilalakad natin na maging fully protected siya. So, si Gutman stream frog, isa siya sa mga species na ating binebenta sa policymakers, no? For example, when we do public consultation sa mga local government units, sa ating mga congressman, talagang, it's a nice feeling that as a scientist, as a biologist, I get to communicate directly the science that I do, 'di ba, sa mga policymakers natin in a way that they can understand it, in a way na masabi silang okay, let's protect the area. So parang yun yung next step dito. Two-pronged approach, so from policy down and then from science up. So with regards Mm. to science, we're still looking for like additional funds to do more natural history studies and population studies sa Gatman stream frog kasi data deficient pa siya ngayon, so wala yung Mm. aming rediscovery is just a rediscovery, wala pa masyadong data dun, so we need to study more about the science of yung ecology niya, natural history, para mas gamitin natin siya for the conservation and management of the species. So yun yung parang two-pronged approach, yung policy and sa science na part yung ginagawa natin ngayon Mm. for that species. Mm. Thank you, Claire. And what about for flying foxes and also yung syempre yung Eileen cloud rat? What's the next step? Yung sailing cloud rat, depleting na yung funds from the project, pero sabi naman ng funder, tulong pa rin silang maghanap ng funds to continue. Since may mga parang positive interviews kami sa mainland, na may nagtanong kanina sa Facebook kung may nagtry maghanap outside Eileen Island. So, yeah, nagtatry na kaming hanapin siya ngayon sa mainland, Mindoro. So, sa southern portion ng Mindoro.
So, yun yung Mm. next thing for the 18 cloud. And then, Mm. dun naman sa flight box, naghahanap pa rin kami ng mga rules. Recently, diniscuss ko sa DNR na if we can sort of make a network ng mga parang barangay officials kasi ano sila medyo active. So, yung mga locals na to search for the rules and then sabihin sa amin and then willing yung una namin nakausap ay willing na na mag-join. Pero syempre, kung network yon buong Mindoro, so medyo malaking project siya for me as bilang if I will do it on my personal capacity. No? So parang iniisip ko pa kung paano ko siya gagawin or paano ko sisimulan. Yun. Tapos, Mm. doon, nag-reach out na rin ako sa mga youth na sabi ko, total yung mga youth sa Mindoro, sobrang active nila. So, ang ginawa ko is, if ever na may mga activities sila on the environment, kunin nila ako. So, parang sinabihan na nila ako na Mm. maging advisor doon sa kanilang youth, sa kanilang group, doon sa environment part ng kanilang organization. So, yung mga ganun na initiatives na for locals, like katulad kasi namin sa NGO, ako, dalawa lang kami ni Tan for the research program. So, kailangan talaga namin ng people on the ground. Yun. So, Mm. pati yung mga but yung mga bantay gubat namin sa Ilingan ng Bulo, right now nag-expire na rin yung wildlife enforcement officer deputation nila. So yun, tinutulungan ko rin sila Mm. ngayon na ma-renew at ma-retrain sila kasi hindi ma-renew yung deputation kung hindi ka na-train. Mm. So yun, yung mga ganong on the ground na yung tulong since konti yung aming human resource. Mm. And then, Ichan, what's next naman para sa mga ipis and friends and other insects na rin? Yun nga, gaya ng sabi ni Sir Mike, no? So, isa sa pinaka-priority ngayon is to describe muna kung ano yung mga na tambak, na ipon. Actually, marami talagang mga bago. In terms of conservation, masaya kami na for the first time ay napasama yung mga invertebrates sa pag-red list ng DNR. No? So, Mm. nagpo-participate ang museum dito sa pag-assess ng conservation status ng ating mga invertebrates. Kasama na yung mga EPs. Whew! Mm. Na also, part na rin ng efforts na ginagawa natin is to reach out to other people, to the youth, the locals, kagaya ng sa kasama natin, kasama ko si Ate Nikday doon sa Palawan, to inform them ng mga kahalagahan, kung ano ba ang kahalagahan ng mga insekto, ng mga gagamba, sa ating environment at gano'n na din sa atin bilang isang komunidad, isang society. Kung ano ba kung bakit ba dapat natin silang pinangangalaga. So, Mm. yun. So, conservation, uh, discovery, and extension. So, yun naman yung ginagawa natin, di ba? So, we do research to extend to the locals. Mm. Ayun. So, thank you very much to all our guests. Before we end the program, meron tayong one last question from a viewer from Deo Mapile. Ano po ang mga recommendations nyo for high school research regarding wildlife, especially insects and other invertebrates? Baka may masasuggest kayo. So ngayon, I think for us sa UP, hindi pa puwedeng mag-lab or mag-fieldwork yung mga students namin. So there are ways actually to get kung work from home pa rin tayong lahat, puwede kayong mag-species distribution modeling. There are data available for free online and the software na ginagamit dun usually Maxent, free din siya. So puwede niyong gawin yon in this case na wala pa tayong fieldwork na puwedeng gawin for our students. Pero 'pag puwede na, ano yung masa-suggest na kaya ng high school students? Ay, Inventory. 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 inventory.
Yeah, So, word of the day is inventory. inventory. Ate Ay, yun, Nikday, ay, nakamute ka sorry. yata. Yeah. Nakamute siya. Ano nga Ichan yung tinuro mo sa mga estudyante ko? Temporal, ano, kung gustong basis. Kaya, oo. Oh, yun. Si Ichan may alam yun. Isa din sa ginawa namin with Ate Nikday is to check yung Mm. temporal differences, kung ano ba yung activities ng mga insekto, ganyan. So, alin yung active sa gabi, alin Mm. yung active sa umaga, sa comparison to that. Ang naisip kong Mm. isa pang pwede nilang gawin, halimbawa, for, especially for insects, is mga life history data siguro, ganyan. If you have, let's Mm. say, a butterfly uh, a different, or kung ano mang insekto, so you can check kung gaano siya katagal maging itlog, gaano siya katagal bago mapisa, ano yung Mm. preference na kinakain nila, meron ba silang mga specific types of food na gusto. So, actually maraming uh, pwedeng tingnan in terms of their ecology, of their habits, no? Ano Mm. pa ba? Pollination Yeah. networks din. Basically, uupo ka sa harap ng bloom, tapos you do 30 minutes recording kung ano yung pupunta. And then punta ka sa 30 Mm. flowers. Tas Yeah. man hours. As in, it's very easy for high school students kasi upo ka lang, may record ka, tapos ganyan. Tapos you can At, have the So, diagram. dun pa, Kasi dapat alam mo Mike, din dun ba yung sa bagong Reflecia may biology record na? ng halaman. Hmm. Parts ng Mm. halaman. Kasama pa rin May record na plants. ba ng pollinator? muted. Alam, Nakamute alam, ka yata. alam mo yung challenge din dyan sa ginawa namin sa Rafflesia Consuelo Way kasi sobrang liit niya. Hindi namin malaman yung ano niya, yung sex niya kung male or female kasi hindi namin makikita yung yung anther at saka stigma. Ginagawa namin, binabantayan namin yung pag-bloom niya sa gabi. Pag nag-bloom na siya, araw naman, nakagising kami, nakatutok lang. Nakikita namin yung mga pollinator, mga pasok. So doon ko nalaman kung paano siya malalaman kung babae o lalaki. Once na pumasok Mm. si Langaw at may dalang anther, Pollen. pollen sa likod niya, lalaki, di ba? So yun yung namin, kasi hindi ko makikita eh. So yun ang ginagawa ko, yung Langaw yung sinusundan namin si Langaw. So yun yung mga Indicator. indicator. Parang nasama na namin, hindi, nasama namin dun sa recent paper namin, yung sa ng Philippine Journal of Science, yung sa biodiversity na issue, Mm. Special yung issue. special issue kasi meron kaming flower and fruit development ng Acacia Consuelo dun eh. So yun yung ginawa Mm. namin. Kung ayaw nyo ng Mm. ipis, pwedeng langaw, Langaw. pwedeng langgam, shout out Birds. kasi madaming langgam. Baka Ayan. naman gusto mo mag-aral ng rats. Yun Yeah. din, yun din. Pwede maganda rin. din. Parang recently, ang dami nag-aaral ng herbs. Tapos wala nang specialist ng rats. Wala na talagang nag-aaral ng rats. Mammals. Tapos, oo. Sabi ko, bakit lahat Shout- napunta sa herbs? Dati walang nag-herbs, di ba? Oo. So lahat napunta sa herbs. Baka masyadong si Dr. Letty, no? Masyado yung kanyang pag-promote. Influence Ang charisma. ni Doc Letty. Mag-promote ka din, girl. Yun, so, Speaking of rats, baka mag-aaral may Oo. pulgas din sila, ganun. May mga kuto din sa mic. Ectoparasite. Sinigit pa rin sa So, insects. let's not forget then the urban biodiversity. Especially for high school students, there's biodiversity in urban Yeah. areas. So you can start there, like record birds or whatever. What the food you Ipis. can see, pwede yun. Kasi may talagang may hayop naman talaga doon. So urban biodive, try nyo i-explore. Mm. Alam mo yung Pwede isa ka rin pang magandang pumasok ng dyan, public health or gano'n. alam mo Ay. yung isang magandang gawin Mike? ng mga high school kasi hindi nga sila makapag-film, do citizen science na research. Alam mo yung ginawa ni Mr. David Pless, parang inano niya na nasaan yung mga species ng Clerodendrum. So nag-feed yung mga tao sa kanya. So pwedeng ganun yung gawin. Parang i-map out mo ngayon kung saan yung certain species, saan yung species distribution niya across the country. So that's a good research for a certain group. Mm. Medyo nauuso ngayon yung citizen science, Mm. Ay, I naturalist. think sa Mindanao, no, 'di ba? Pinopromote nila yung iNaturalist.
sa Davao. Yan. Mm. When you ask your experts, be polite. Nakakatulong ang po. Mm. Good morning po, ma'am. Good morning, sir. Or Ano yung ganyan. taga Mindanao? Wala silang Yeah. po. Ay, ano na lang, at least yung buo yung sentences, hindi san ko Q po, ganyan. Q Ah, whatever yan. So, think, mas mare-replyan kayo mga students kung yung full words yung gagamitin niyo dun sa email or kahit sa Facebook chat. Mm. Ayan. Mm. At saka kahit high school kayo, puwede kayo sumali ng BCSP. Ano, kahit Oo. napaiyak ako nung simula, naging friends ko naman yung mga experts na 'Di ba? na-meet ko Oo, nung oo. 'di ba? Oo, nung time na yon. So, some of them mga colleagues ko na sila Mm. sa work ko. Si And Ate Miss Day lang naman so yung masungit. ha? Oy, hindi Huh? masungit, mataray. Joke lang. Oy, There's a mabait ako sa difference. estudyante. Huwag na lang Mabait ako ako sa mabait talaga. estudyante. Sa'yo lang ako mataray, Ichan. Ganun pala yun. Okay, so, any closing statements? Baka may gusto kayong i-promote or any final words? Yung order ulit na yun, si Mike ulit and Sige. yun. Sige, acknowledgement na lang siguro at saka plug na rin ako ng mga talk Mm. magiging webinars ko. Of course, acknowledgement sa National Museum of the Philippines kasi inalaw na kaming sumali dito sa Wild Brews. And on May 22, meron akong webinar on the Philippine National Herbarium. So, idalanin natin yung Philippine National Herbarium, especially sa mga students na marami kaming natatanggap na nagpa-authenticate. Unfortunately, hindi namin tinatanggap yung authentication. But we can allow yung bisita, parang titingnan nila yung mga specimens sa National Herbarium. So, catch me on May 22, 2 p.m. Philippine Native Plants Conservation Society Incorporated. Mm. Thank you very much. And next, Ate Nikday, ano, baka may ipa-promote ka or may any last words? Ayan. So, I'm Nikdairia Lubit, currently Oriole's Isabelle project head. Please search Isabella Oriole using Facebook or Instagram. Recently had our Para sa Kiao for the Isabella Oriole. Ano nga yun? Nawala tuloy yung script ko. Education awareness, education campaign, and music and arts festival. I'd like to tap into the affective parts, lahat ng hugot, Wow. lahat ng feelings across 2020 na COVID, yung gusto nyo nang matapos yung SEM, you can not only donate data in terms of citizen science, you can donate artwork, dance, music, numbers, songs. We will post that on the Facebook and Instagram, so that we can not just like learn about the species or biodiversity, but also like feel for the species. Ayun. Yun. Let's use our creativity for conservation. Mhm. Okay, next, Care, anything to promote or any mm, last words? promote. Siguro ano lang, may webinar din ako on May 12. Daming In line of webinar. sa Month of the Ocean, yung uh, Conservation Biology through Youth Leadership, hosted by BNR Mm. Region 12 or BNR Soxergen. And yun, pagpapasalamat din ako sa boss ko kay Ma'am Linisa Alfaro for her support sa career ko and for like sa mga ganitong bagay-bagay. And to Doc Leticia po, ang my thesis advisor. Hi po. I hope you're watching. Hi, Ma'am Letty. Thank you very much, Care. And si Ate Kyle. Acknowledgement lang sa Mindoro Biodiversity. Siyempre, hindi ko naman magagawa yung research ko kung wala ako sa Mindoro Biodiversity ngayon. And then sa funder din namin, sa DWC for funding yung sa Iling Cloud Rat. And then yung mga IM bag, yung Bantay Gubat, for continuing yung aming project. And then, like nyo rin yung page namin sa Mindoro Biodiversity, and may webinar din kami on May 22. May 22 din. Sana hindi mag-coincide kay Mike para makanood din kayo sa amin. In celebration yun ng Biodiversity Day, may talk din ako doon, yung species recorded in the last
decade sa Mindoro. So, hindi ko sinabi lahat dito yung mga species na recorded namin, newly recorded namin para hindi siya ma-preempt for my next webinar. So, nood kayo sa webinar ko on May 22. Meron pa ring two speakers doon na magto-talk. But my talk is about our discoveries nga. Discoveries and records sa MBC. So, nood kayo. Yay, so follow nyo yung Facebook page nila. And Ichan. Ako na pala. So, Oo. last word, uh, actually marami pa tayong dapat malaman o pwedeng alamin sa biodiversity ng ating bansa. Hindi lang sa mga insekto, pati na rin sa iba't ibang buhay ilang na nandito. No? So, dapat natin silang pangalagaan at paano ba natin sila mapapangalagaan kung hindi natin alam kung ano at sino sila. Diba? So, I encourage everyone to do their share in protecting our environment, hindi lang para sa atin, kundi para sa mga hayop o sa mga buhay ilang na nakatira dito. Hindi lang naman kasi hayop, halaman ang nakatira dito, meron tayong mga microorganisms, iba pang uri ng buhay. No? Gusto kong pasalamatan una ang Museum of Natural History PCLD sa pagkukup sa akin, sa advisor ko si Sir Junlit na ng budol sa akin na mag-aral ng mga insekto. Ganoon na rin sa Police of Pinas team. Kaya pinopromote ko ulit ang Police of Pinas. Pakilike ang aming, please like our Facebook page. Ganoon na rin ang Project Biodiversity Citizen na project naman ng isa naming organization. Ano ba? Magkakaroon din kami ng talk tungkol naman sa yung mga sinasabi nating mga insekto kanina, ipis, langgam at langaw. So, sometime around June ang pagkakaalala ko. So, attend kayo. Yun, and thank you for attending this talk. Let's strive na mapangalagaan pa at lalo nating mapalawig ang ating kaalaman sa mga buhay na nakatira dito sa ating bansa. Yun lang. Thank you very much, Ichan. And to all our guests tonight, may ipapromote din ako. Please follow the BCSB Facebook page and YouTube channel. And meron kaming i-release soon, which is the Samot Saring Buhay, a toolkit on Philippine biodiversity. So you can find more information about that on May 21, 9 a.m. sa BCSP FB page and YouTube channel. Okay? And also, I'd like to promote an event from our project, which is Kaigangan Biodiversity Research Webinar Series, which will be on May 14th. You can find more information there on our Facebook page, which is Con Kaigangan. Kaigangan is a word sa Samar to describe forest over limestone. So, limestone din sila. Nakakasira talaga ng sapatos yung mga limestone na yan. Okay. And then, of course, we'd like, di ba, pati bota. Okay, ang sabi ng Merel. Okay, so we'd like to thank our sponsors, Worth the Health Foods. And you can see there's a background, or maybe some of our guests have a sample of Nipa Brews craft beer. Okay, for our brew tonight. Yan. So follow them on Facebook, si Nipa Brew and si Worth the Health. And since we're in quarantine, hindi tayo masyadong makalabas, follow them on Facebook for your healthy plant-based food and local craft beer. And let's support our local entrepreneurs. Yay! So don't forget, follow BCSP's social media accounts, Facebook page, follow us on Twitter, on IG, and subscribe here kung nanonood kayo sa YouTube on our YouTube channel. Like, subscribe, yun, lahat, notification button. And also, you can also listen to this program as a podcast on Spotify. Okay. So any other last words from our guest? May shoutouts ba kayo dyan? Okay, so kung wala na shoutouts, traditionally what we do
is we end the program with cheers with our brews. So ngayon, lemon water ang brew ko. Hindi na So, kulay blue kasi. cheers! Thank you very much, everyone, and all our viewers. Have a good evening. Bye. Bye-bye.